Ayun mga kamamshi, bali dumating na yung ating order online na water bendo machine. Ayun mga kamamshi, bali, 'di ba? Yung mga una kong vlog is na-share ko sa inyo na ang balak ko talaga is yung ating coffee bendo machine. Kaya lang ang problema is wala tayong mahanap na paglagyan na extension natin sa ibang tindahan or sa ibang lugar. Mahirap palang maghanap ng paglalagyan dahil gumagamit nga ng kuryente. Kaya ngayon, pinag-cancel ko dun sa Enjoy yung ating coffee bendo machine dahil hindi sila makakarating sa pinag-usapang araw. Kaya sabi ko is i-cancel ko na lang. Kaya yan, sabi ko is water bendo machine na lang dahil isa rin naman yan sa naka-line up sa mga plano ko. Tapos, medyo mura-mura pa. Ayun mga kamamshi, bali may siguro 2 or 3 yung nakausap ko sa ating water bendo machine. Yung una kong na-contact, ito, yan. I-share ko na lang din sa inyo kasi kahit papaano is masipag naman si kuyang mag-reply. Sa kanya na talaga ako kukuha kasi siya talaga yung pinakauna kong kinontak. Kaya lang sabi ng asawa ko is tumingin pa raw kami sa iba. Maghanap pa rin daw kami. Bakit daw nakapokus lang ako sa isa. Kaya yan, naisipan kong tumingin sa iba. Kaya ito naman, i-flex ko rin sa inyo yung pinagbilhan ko. Ayan. 'Di ba? Medyo mas mura-mura. Kasi, may shipping fee man siya pero mura pa rin kumpara dyan kuya na free shipping siya pero medyo mataas 7.5. Dito kay ate parang pumatak lang siya na 6.5. Ayan, nakasave tayo ng 1k. Kaya ayan, nasa sa inyo na kung saan nyo gustong mamili, kung taga saan kayo. Malay nyo mas gusto nyo dun sa 7.5 kung malapit-lapit lang din naman kayo, di ba? Ayan, bali pinabuksan ko muna sa anak ko. Syempre, kinausap-usap ko muna yung rider dyan. Sabi niya is, balik parang kalapit lugar lang nila yung pinagbilhan ko. Kilalang kilala na rin niya dahil siya na rin pala yung nauutusan talaga mag-deliver. Ayan, pinabuksan ko sa 2 kong anak. Ayan, medyo pasensya na kayo dahil masama yung pakiramdam ko. Medyo hinihingal ako sa sipon at saka sa ubo. Ayan, o diba? Tapos, ayan na nga. Ayan mga kamamshi, bali, ayan, medyo tingnan ko paikot. Sabi ko, okay naman. Bale, ayan na nga. Tapos, tinanggal ko yung plastic. Nung tinanggal ko yung plastic, sabi ko, ayan, napansin ko medyo basa-basa siya. Tinanong ko yung ating seller, is okay naman daw. Okay naman daw yan dahil baka may natira lang na tubig nung tinesting niya. Ayan mga kamamshi, bali dito nilagay ng asawa ko. Ayan, bali time check tayo is 9 PM. December 6. Dapat kaninang umaga lalagyan na namin yan dahil kagabi yan ginawa ng asawa ko. Diba kung mapapansin nyo, yung dating nakalagay dyan is yung ating piso wifi. Kaya lang, diba, hindi ko muna pinapagana yung piso wifi ko dahil matumal na nga siya. Tapos yung ating bendo machine is disabled sa ating internet. Kaya ayan, nilagayan ng asawa ko kagabi. Tapos ina-expect namin is magagamit na kaninang umaga. Kaya lang, yung pamangkin ko, hindi pala pumasok sa kanyang water station. Kaya ayan, tapos umalis pa ako, hindi namin naasikaso. Pagdating ng asawa ko, mga 5 PM, mahigit mga 6 PM na siya nakabili ng tubig. Kaya ayan, hindi pa rin namin naikabit dahil andun kami sa aking biyanan, kay na mama at papa. Doon muna kami nag-stay ng ilang oras. Tapos ngayon, 9 PM na. Ayun na, ito, nagbabideo ako. Kaya maya-maya lang or bukas ng umaga, ipapalagay ko na yan. Bale, nabili yan ng asawa ko ng 220 plus. Medyo napamahal nga kami dahil dun sa pamangkin ko sana is nasa 180 lang. Kaya lang, ngayon, hindi rin siya pumasok. Tapos, naibili na rin naman na. Ayan, bali, nilagyan na muna ng asawa ko ng plato para takip. Tapos, ayan yung piso wifi namin nasa likod. Nilagay muna namin dyan. Nag-iisip nga akong ilagay yan sa ibang lugar. Tapos, ayan, tinakpan muna namin ng karton. Kasi baka bukas na namin ng umaga mailagay yan. Bali, kahapon pa yan dumating ha. Kahapon ng
hapon or tanghali, basta mga ganun, kahapon. Tapos sabi ng seller is 3 oras bago pwedeng isaksak. Yan yung ating LED sign ng ating piso wifi. Hindi na namin nagagamit pero okay pa rin naman yan. Pero okay pa naman yan. Ayan, 'di ba? Sabi ko nga is maghanap ako ng paglalagyan ko. Kaya lang nagdadalawang isip ako. Pwede kasi naka-disable lang naman siya sa ating internet. Bali okay pa siya. Yung ating copy LED is ayan, okay rin siya. Ayan mga kamamshi, 'di ba? Bali ang kinuha ko pala is cold. Cold lang kasi nabasa ko kasi sa mga review kapag hot and cold, madali lang uminit, tapos yung malamig is medyo matagal-tagal konti. At saka, baka kasi pag kumuha ako ng hot and cold is humina yung ating kape. Kaya cold lang yung hinanap ko. Tapos, ang nakaset niya is 200 ml sa piso. Bali, pag napaubos daw yung isang galon, pumapatak siya ng 80 pesos. Di, kung magkano yung kuha natin na tubig at saka sa plastic, iles lang natin yung puhunan, yun yung ating kita. O, diba?